What's up sa inyo mga paps? Ngayon ay ayusin natin tong cellphone. Bakit hindi gumagana ang Gboard at hindi siya nagpapakita kahit dito. Ayan. So hindi siya lumitaw. So ang gagawin na lang natin, basic lang naman pupunta lang tayo sa settings. Tapos hanapin nyo yun sa advanced or language and input. Ito kasi makikita mo naka-default siya keyboard, right? Ito. So wala siya naka-install ng iba na kunyari Samsung na keyboard, yung ganun, or Huawei na keyboard, hindi siya naka-install. So ang gagawin lang natin is, diba, ito ang Gboard, diba, di siya nag-open. Ang gagawin na lang natin ngayon ay punta tayo sa may application, application, tapos hanapin ng Gboard. Ito. So gagawin na natin, i-force stop natin siya, tapos press OK. After na natin i-press OK siya, or after natin i-force stop ang Gboard na to, punta tayo dito sa may storage. Pindutin nyo lang tong clear data. Ayan. So ang mangyayari nun, uulit ang Gboard. Pero di naman maalis sa settings mo sa ayan, nag-ano na siya, nag-update na siya. Ibig sabihin, babalik niya siya sa dating settings mo, or babalik niya sa dating latest version niya ng Gboard. So hintayin lang natin siya matapos. Pag natapos na siya, ibig sabihin pwede natin gamitin ng keyboard. Ayan, natapos na. Punta tayo sa search. So yun, lumitaw na siya. And sana abangan nyo yung magiging moto vlogs ko sa susunod. Yun yung magiging first vlog ko niyan. Okay guys, please subscribe and like and share. Subscribe. Sorry nabubulol ako practice lang bago ako mag moto vlog. Okay, bye bye, peace.